Hello mga ka-helmet, welcome sa Cliem Motovlog. Ngayon gusto kong share sa inyo ang isang tutorial kung paano palitan ng ating helmet visor. Ngayon ito ay gagawin natin sa ating LS2 Rookie na fluo black and white. So simulan na po natin. Unang-una po, itaas natin yung kanyang visor. And then, itong part na ito, tanggalin ko po yung sticker niya para makita po natin yung pattern ng kanyang visor sa side. Yan, so ito po yung pattern ng kanyang visor. So para po maalis natin siya, itong clip na ito o itong mechanism na ito ay itataas po natin. Then pag naitaas na po natin, simula dito, inailan po natin pa taas. So, same process lang rin po sa kabila. So, ayan po, natanggal na po natin yung ating stock visor. Okay, so ang ating pong ipapalit na lens, iridium silver lens po. So ito, itataas po natin ito. Then, press natin yung helmet visor. Mahirap lang siya, no? Yan. Okay. So, sa kabila naman, ganun din. Tapos natin ito. Press. Okay, so ito po yung ating LS2 Rookie Fluo. So, iridium lens.